ka-bounce, my name is Francis F and welcome to my YouTube channel. So guys, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba gumawa ng YouTube thumbnail on your YouTube video. So gamit lamang yung mobile apps. So syempre dapat meron kayong internet connections. And ito yung mga kailangan nating i-download sa mga ka-bounce. So syempre dapat meron kang PicArts and then YouTube Studio. And then syempre, hindi mawawala yung video editor. So dapat meron kayong video editor. So marami tayong option diyan, guys. So akin ang ginagamit ko is yung LumaFusion. And sa iba naman, meron silang KineMaster, Viva Video, or etc. kung ano man yung gamit nila. So guys, simulan na natin yung tutorial kung paano ko nga ba siya ginawa. So yun mga kabounce, so nandito na tayo sa ating mobile tutorial. So first of all, sabi ko dapat meron kayong internet connections para ma-download nyo yung 3 app na ginagamit ko para gumawa ng thumbnail. So simulan natin guys. Punta tayo ngayon dito kay PicArt. So kay PicArt guys, marami kayong pwedeng makuha ng idea or maging creative sa pag-edit na pwede nyo ilagay dun sa inyong thumbnail. Like yung picture ni Angel Locsin na kung paano siya i-edit. Ay i-click nyo lang yung try. As long as meron kayong internet, step by step ituturo sa inyo ni PicArt kung paano siya ginawa. Pero sa akin, ang ituturo ko since customization sa akin, punta tayo ngayon dito sa plus button. Plus button, then all photos sa aking album. Then, kuha lang ako ng picture na gusto kong i-edit. So for example ito. Then dito sa baba, hanapin nyo lang po yung fit. Yan, fit. Then after fit, ratio. Ito, ratio. Then hanapin nyo lang yung frame ni YouTube. So ito guys sa dulo. YouTube. Then, pwede na kayong mag-edit yan, like yung color, background, pwede kayong magdagdag ng image. Sa kanya guys, ito yung aking edit, isasave ko lang siya. Ayan, and then, apply. Sa taas, apply lang. Then, mag-add ako ngayon ng text. Ito guys, text. So, maglalagay ako ngayon ng caption. Paano nga ba gumawa ng YouTube, gumawa ng thumbnail, gumawa ng thumbnail sa YouTube video mo gamit ang mobile apps. Okay, so check button lang guys sa taas. Then side lang natin siya. And then sa font, pwede nyo mabago yung font, yung color, then yung stroke, then opacity. Sa font, color muna tayo guys, baguhin natin yung color. Color, gawin ko siyang pula. Yan. Then sa font naman, depende kung ano yung gusto ninyo. Sa akin, ang pipiliin ko ay yung ayan, luckiest guys. Then palaki lang natin ng konti, stretch lang natin. Okay, okay na yan. Then apply. Then mag-add ako ngayon ng mga photo na dinownload ko from the Google. Yan, so add ko to. Ito. Okay, so add lang natin. Yan, so lagay ko lang siya dito sa baba. Okay. Yan. Okay. Then sa LumaFusion. Okay. Then ito. Okay. So pwede nyo bawasan yung opacity na para medyo transparent siya ng kaunti. So yan lang dali guys. Then apply. Yan. After siya apply, then next. Then save, then download photo, save, download photo. Okay, so ngayon punta naman tayo kay LumaFusion. Si LumaFusion guys, skip na natin to kasi dito ako gumawa ng video. At dito ako gumagawa ng mga effects, ng mga inilalagay kong effects. So dito ako lahat nag-edit. So kayo kung ano yung ginagamit yung editor, kung saan kayo mas komportable, okay na yung guys. Okay, so skip na tayo dyan kay LumaFusion. Punta naman tayo ngayon kay YouTube Studio. Sa YouTube Studio guys, so dapat make sure na yung video ninyo is na-upload nyo na po dun sa YouTube channel ninyo. Okay? Click natin si YouTube Studio. Sa YouTube Studio, napaka-importante nito sa ating mga YouTuber. Dahil dito nyo makikita yung mga subscriber ninyo, then yung mga views ninyo kung ilan na, then yung analytics kung yung up and down ng views sa inyo. Okay, so click lang natin yung settings, then yung videos. Okay? Medyo matagal ang aking internet. Yan. So, example ko lang sa inyo, itong video is si Masasa Beach. Yan. Para na mapalitan natin yung thumbnail niya guys, papalitan nyo lang, ay, ba yan?
i-click lang natin tong logo na to, yung pencil. Edit. And then, edit thumbnail. Pwede nyo rin baguhin yung title. And syempre, yun nga, tip ko sa inyo guys, kapag mag-upload kayo ng mga video sa YouTube channel ninyo, make sure na meron kayo laging description dun sa i-upload ninyo. Okay, so edit thumbnail lang tayo. Then, change. Yan. So, kanina tinuruan ko kayo sa PicArts kung paano nga ba gumawa ng thumbnail. So, ngayon guys, since nagawa ko na yung para dun sa ilalagay ko sa video, which is yung masasabich. Yan. Ngayon, igagawin nyo lang i-select. And then, download thumbnail. Yan, download thumbnail. And then, save lang natin siya guys. So, after nyo siya ma-save, may lalabas dito sa baba na edit save. So, ibig sabihin, yung video niyo is nagawa na ng thumbnail. So, ngayon, para ma-make sure natin kung napalitan nga ba talaga, bumalik po tayo doon sa YouTube or i-search natin yung video na yun. Para makita ninyo kung napalitan nga ba o kung nalagyan nga ba ng thumbnail. Yun, ganun ko lang siya kadali ginawa mga kabounce. So kung nakatulong sa itong video na to, so huwag kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel and don't forget to click the notifications bell para updated ka sa aking mga video.